Hello guys! Welcome to my channel! So ngayon po, andito tayo sa aking small kitchen. Yan, ganyan lang siya. So, yan po yung door. Yan. Pupunta sa kwarto. So yan, ang video ko po ngayon ay magluluto ako ng chicken with alamang. Chicken with alamang. So yan guys, ito na ang aking na-prepare na mga ingredients. Garlic, onion, tomato, and chili. Ito po yung chili. Ganito po yung hiwa ko kasi ayoko po siya ng maliliit. Baka manguya ko siya. So, ganyan lang siya para hindi ganun kaanghang. Gusto ko yung tamang-tamang anghang lang. At ito na yung meat ng chicken. So, iniwa ko po siya ng mga ganyan. Ganyan lang. Yung iba, hindi ko na siya masyadong nahiwa kasi may buto na. So, okay na yan. At, syempre, kailangan natin ng suka. Ang suka po ay pampatagal ng alamang para hindi po siya madaling masira. So, ang special, bagoong alamang. And sugar. And, of course, oil. So, yan guys. Yan yung mga simpleng kailangan ng ating chicken with alamang. So, yan guys. Sisimulaan ako magluto. So, yan guys. Bubuksan na natin ang ating kalan. Yan. So, naka-prepare na rin yung aking kawali. Siyempre, hugasan ko yan. Yan. So, yan guys. Mainit na siya. Lalagay na natin ang bawang. Brown na, lagyan na natin ang sibuyas. So yan guys, antayin lang natin na medyo mag-brown yung sibuyas. So, habang inaantay natin na nag-brown yung sibuyas, itatabi natin siya sa gilid. At ilalagay natin ang karne para medyo maprito. Para maprito siya ng konti. Medyo lalakas ako. So, antay-antay lang natin siya ng konti para medyo mag-brown-brown. Saka natin ilalagay ang kamatis. Yan, parang napiprito na siya. Takpan ko siya para madaling maluto.
Yan. Yung ginagawa ko sa kamatis, niluluto ko siyang maigi. Gusto ko kasi yung parang nagre-red yung ano niya, yung katas niya sa alamang. So yan, i-mix ko na ngayon yung chicken. Kasi medyo nag-brown na yung chicken. Kaya i-mix ko na siya. So igigisa natin siya ng maigi. Ko yung apoy niya. Ayan, nagmamantika siya. Ganyan dapat. Pag mamantikain mo siya para hindi madaling masira. So ngayon guys, ilalagay naman na natin ang bagoong alamang. So, yan. Pagmamantika po. Lalagay na natin ngayon yung bagoong alamang. Diba? Lalagay na rin natin syempre yung ating sili para lumasa na yung anghang niya. Kukulang ko lang sa ng konti kahit mga ano lang 3 minutes bago ko ilalagay ang grabe ang bango na niya. So, lalagyan ko na siya ng suka. Gusto ko ng maraming suka kasi para mas magtagal ang alamang. Kahit isang buwan pa yan. Saka hindi mo na siya kailangang ilagay sa loob ng ref. Next naman ang sugar. Sunod-sunod na yan. Para hindi ganun kasobrang alat. Ayoko kasi ng sobrang maalat. Gusto ko yung nagtatalo lang yung tamis at alat. So yan guys. Ayan na siya. Pinakukuluan ko talaga siya ng 20 or 30 minutes kasi para mas magtatagal ang alamang. At saka yung natutuyo na siya. Ayan o, nakikita nyo, halos nagmamantika. Ayan. O, diba? Halos nagmamantika siya. Ayan. Hindi mo na siya kailangang ilagay sa ref. Kahit na meron siyang kamatis. Haluin mo para hindi siya magdikit.
So, natapos na ang 30 minutes niya. Okay na yan. Pag malamig na, tsaka natin ilagay sa garapon.